So mga pan, magandang evening at magandang gabi. At ayan, nandito si Idol Franstar sa bahay at tambay siya. Edit. Kajison kami dyan. Tapos ang malupit, may kapag trip. Idol Franstar. Sa kanya na yan lang muna ikabigay ka sa kanila kasi mapapasanal ka lang talaga. Sa kahod tayo, magkatay tayo ng kalabaw. Tumba natin. Patuyuin. Ilang muna magagawa natin. Ano sa bahay? Tingnan natin yung kaganapan. Sila Papa. At maraming salamat dahil inayagan nila akong magkaluto dito. Wala muna tayo kasi mayroon kong seryoso. Seryoso na, Seryoso. Saka na mag-seryoso pag nag-i-edit. Pag nasa cam na. Banat agad. Kaso madilim yung ano ko. Kasi wala yung ano natin, yung ilaw. Baka abot naman. Single, alamid. Ginisa muna yung Argentina na sahog. Simpleng ano lang siya, simpleng budol pipe. Budol pipe. Food trip. Food trip ni Idol Franstar. unang pa-food trip sa people. Unang pa-food trip. Feeding program. Feeding program. Ano tayo yun? Salamat sa copyright. Salamat sa tugtog na copyright. Salamat sa copyright ni Papa. Tingnan natin dito sa kaganapan sa loob. Ito na po yung vlog ko nung nakaraan na pira na, naging bato pa. Ipapaliwanag ko yun kasi bakit daw pira na naging bato pa. Ito po yun kasi yung tiles bato. Ibig sabihin napundar, pira na naging bato pa, pero tiles yung kapalit ng pera, tiles. At sa kwarto ganyan na ang sila nini, mga kapatid ko nandyan mama, yo my grandma. Your grandma. This is my daddy and my mommy. My sister and brother. Yan. Balik tayo dun sa siyempre. Balik tayo dun sa nagluluto. At minimikos-mikos na ngayon yung alamid. Utol. At madilim. Kasi na po madilim. Wala yung ilaw ko. At yung ginamit niya na ginisa, siyempre bago nagisa, naggatong, hinugasan yung kaldero. Tapos pinainit yung kaldero, nilagay yung margarine, nilagay na yung sibuyas, mga sangkap. How to cook sopas. Mabilis. Sopas. Mabilis. Sopas. Siyempre habang nagluluto si ang ating idol ay nag-i-edit. Para sa ekonomiya ng ating pamilya. Kala ko banso kami. Ayan, sang buhay lagi. Vlog ka sa araw. OFW. Sa kinabukasan. Mahirap kumita sa dollar dito sa Pilipinas. At yan yung yung hotdog, sangkap, mantika. Ano ba? Plastic. Halik sarap. Magkano ka? Ano ba? Tindog mo lang. Kung mag-order ako sa mag-order sa Ano
Ano yun dulo ano? Yung 10 hours na member ka. Legit. At ayan po, nagpapa-order ako sa kapatid ko ng member card sana. Hindi ko alam kasi kung legit ba yun sa online kasi baka mag-corrupted kasi gusto ko yung member card natin ay dalawa. Para pag nag-i-edit tas may mga biglaang vlog, may memory card tayo na ano, na pang suporta. At comment po kayo kung legit ba yung ano, kung sa mall na bumili o sa ano, sa online. Magkano? 169. Ano yun? Ito, Bavin. Kaya 169 lang? Dami na. Testing ang pang ibay. Ano kayo nakapatang 4 GB, 8 GB, 16 GB. Nung mataas. Pag 512 GB, ay 3,000. Okay lang. 512 GB. Ilang hours na yan? Ilang hours na yan? Yung 1 to 8, magkano? 705. Mahal pala namin. Mura. 1 to 8. Dating 1 trip. Oo, mura. Pero ito na. Tapos tingnan ka. Yung ano kasi, yung 1 to 8, 5 hours. Yung gusto ko yung tulad kayo ano na 10 hours yung kaya. 1 to 8, 5 hours. Oo. Baka ano na yun ang 512. Pero, Nagbilang na ka. dapat legit. At ayan, comment po kayo kung ano ko ng advice, kung sa online o sa mall na lang. Yan. At yung ano, yung gatas mga kaparin dyan sa nagagawin natin, tapos natin kaya no, kasi mobile. Gatas, ilan ba? Dalawa? At balik tayo dun sa niluluto ni Otol. Ano yan? Yung kinasanayan na namin na nilalagay, Ano yan? request Wallcorn? ang kag-idea pa nito si Idol Fransta. Yan. Malupit pala. Maglagay daw ng corn na matitipid. Nirequest ko talaga yan kasi dati nagluto kami ng ganyan. Yung nakatikim yung mga tao, nagalit Oh. kasi kulang daw. Kulang. Yun ang ginagalit nila. Oo. Kasi kunti lang daw eh. Kunti lang. So, ibig sabihin, nag-request na ako na yan ang bilhin mo. Itatry din natin dito sa Bicol. Malupit talaga si Idol. Diba dyan kung gano'n naman. Makulangan. Tapos. At ayan. Tingnan natin. Tingnan. At yun nga, Ang masarap daw madilim. dito pagka wag daw iubos. Wag iubos. Papapakin. Kasi sa nagluluto daw. Tinatansya lang daw. Yan. Yan. Okay na daw yan. Yan. Ang patuloy yung ano, pagmikos-mikos. At yun ang rason talaga nun. Dito na yun. Kadi inubos oh. Pinapapak. Lupit talaga. Main seat ba? Tamis? Sarap. Ano to dul na mandol? Sa mga lula mo? Na? Di, nakasanayan namin ano eh. Repolyo, carrots. Ano mo Ano sa ninuno ko? Inuno? Mga lulot lula. 198 years na. Tagal na pala. Oh, malamang tanda na. Ilang lalo? Pinaglihi sa ano? Bakiki. Malupit tayo bakit malupit pala pag hindi tayo mag-vlog no? Kasi matapag-isip tayo no? Isip talaga. Tayo ng Umagana talaga. magano ito pa natin. Gusto mo matay yung vlog. Yan ang gusto nila sa mga Mm. marami nag-comment doon sa
Anong part yun? Napagalan mo naman. Sarap na rin yung ano. Sabi yung sa bili ko na isip na ano. Anong binabalik-balikan na, kulitan. Nahirap naman. Resulta, Lalo pag andyan pa siya, no? tinaktak. Si At ang tingnan natin parang kumukulo na. Ayan na. Unang bukas. Ay, naku. Nakita naman pag sa mga nagluluto, alam niyo na pag ganyan yung sabaw sa ibabaw nagkulay dilaw. Ibig sabihin yung ginisa niyan talagang margarine. Yummy. Ito talaga si Alamid. Utol. At dito po ako sa bahay ngayon kasi yun nga, pag gusto kong maka-upload ka agad, mas maganda dito kasi malakas yung signal, PLDT. Dun sa bahay, pag nag-upload, magdamag. Minsan pa, nawawala ng signal, di nakaka-upload. Yan, nilagyan na yung hotdog. asin, no? Patis, walang patis. Asin, no? Asin. Pare. Dito. Daman. Ano na ang plastic? Ha? Dito yung plastic. Ano? Bobong dito. Flashlight na. Yan na, may babaw na yung ano. Yung flashlight. May babaw na yung Kaya yun, yun pa. asin. Titimplan na ni Otol. At di siya masyadong pangkukulang kasi yung problema ng ano, problema dito sa sopas. May problema pala. Yung soup meron. Yung sopas pag May tumagal, problema pala ang sopas. nagiging lugaw dul. Yung sopas. Ha? Yung sopas pag tumagal na sa init, nagiging lugaw. Lugaw na eh. Pero pag yung lugaw, kahit magdamag, lugaw pa rin. May problema pala ang sopas. Nagiging lugaw yan eh. Na. Hop. Sangkap. Wow! Pinakain ay. At siyempre no, alam na yung magpapasarap dyan. Alaska. Dalawa pati. Shout out kay Ate Jenny. Shout out kay Badit and Nona. Shout out kay Gwen. Shout Yun, happy birthday. Belated happy birthday kay ano, kay Badit at kay Chin Chin. At yun, ganda nung ano kanina, kaganapan na. Tingnan nyo na lang po sa vlog ni Kuya Noli yung kaganapan kanina. Na-surpresa ng gusto si ano, si Chin Chin. Ang akala niya yung celebrate si Ate Jenny. Gulat siya eh. Sa kanya yung handa na yun. Ganda ng sabaw. Wow! Parang may manok na. Parang may manok. Sino nga yung sopas ng malambot na? Diba? Baka makurta yung gatos eh. Yan. At yun, pumalambot na rin yung sopas at nilagay na yung gatas. Tatanggalin na siya kasi luto na. Kasi yung gatas pag tinagal yan, makukurta yan. Hindi pa kaya nito?
At may lasa na siya. Sarap. Wala na no. Tatanggalin na nagkasinggil. Hindi na. Yan. Tapon. Yun. Okay na dul, luto na dul. Saka higop pa na ng ano, init-init na sabaw. Dami talaga ng sa akin. Okay, pag-usapan ng mga kapasta. Edit time. Maraming taga-Hawaii. At itong si Sir. Luto na dul yung ano, paborito mo, pinaluto mo. Luto na yung pinaluto ko. Oo, luto na. Maraming salamat po sa inyo. Oo, okay lang. Tsagaan niyo talaga ang luto ng neck fish ko. Sana nakuha yung ano. Napakalaki. At Lupit talaga mga timpa ko kay. oo. At sana makuha yung panlasa mo. Oo, Kasi natikman ko mga nakaraan. natikman na. Pag makuha, isuli na lang. Kung makuha, sunod ulit. At siyempre, tikman natin. Ay, papalasan yan sa nagluto. Oo. Papalasan sa nagluto. Sa nagpaluto. Pero tiwala na ako dyan. Masarap yan. Yan. Check. Amo. Amo na. Amo. Amo na. Dul, amo. Ano kaya? Oh, amo. Ayo. Pet. Na, ilalapit na ni Kasinggil. Hulog. Iba na naglag. Ubus. Ubus. Sayawa dyan parang pula. Lug. Ayan na po, titikman na ng nagpaluto, Idol Franstar. Dito na natin malalaman. Ayan. Kasi kadalasan kasi mga pinaluto ko dati ay maganda ang kapanan. Magalit sila. Sana hindi tayo mapahiya. Sana hindi matalo Sana makuha ng ano, Bicol. natin. Yung Siyempre, siya recipe muna nila. yun ang titikim kasi siya nag-request. Ayun. Alright. Kakaiba dul yung ano, may mais, may corn. Sarap pala ito. Kakaiba. Malupit kapag okay yan. Saka makakatipid na ka na dyan. Oo. Hindi ka na magano ng manok pang ano. Corn beef lang, hotdog saka corn. Okay na, talo na. Malupit, may nakuha tayong idea kay Idol Franstar. Mga lutong ano, Malupit. recipe. First bite, buhol. Unang higop, sabaw agad. Bin sarap. Hindi mo huli-huli ang sarap. Muli-huli. Kuhang-kuha naman. Hindi naman ako napahiya. Oo, hindi mapahiya. Sinunod ko lang yung ano niya. Yung Sarap. dikta sa akin kaninang nagluluto. Sinunod ko lang. Malupitan talaga no. Kuha naman daw. Hindi tayo mapahiya dito pag ano natin. Tinda, binta. Ibinta na. O, tapos ano, pakain ba? Tapos pag ano, takbuhan na lang. Takbuhan talaga. Sigurado. Magagalit yung ano dito. Yun, kain na pa. Banat na. Yeah. Mabo ka mong magkarain. Tapon ko yan. Oh, kain na. Ay, masarap siguro yan. Budol pipe. Ay, Hindi na ano mabuti. magkakahulian talaga. Hindi magkahuli. Oh, parang mas masarap ang budol pipe ah. Tapos nakatinidor. Tinidor, huwag ka nakakamay. Sigurado, sunod. Budol pipe sa. Oto na kayo, budol pipe na.
Oh. Okay na. Ma. Luto na. Oy. Muna. Luto na. Uy. Uy. Ma. Ma, salam. Ma. A, B, C. Easy. Sinabak mo. Busy si mama sa cellphone. Kain na. Sopas. Amo na. Sopas. Na. Sila ka. Ito. Mais. Nag-vlog ako dito doon sa kanto ba doon? Sa Chinchin. Namigay doon sa mga kapitbahay. Yo. Tara. Tikman na natin. Ang dali lang. Tara, sabay. Walang pagod. Natin. Marami. Ano ka mo? Ma. Iya, ito po nito sabaw. Kasi muna nila ng konti. Oh, muna. Siyempre, may lagayan dapat. May dadala ako. GoPro mo? Naka-play? Para tinabayang ang manulo ka mga ganyan. Ano lang yun? 5 hours? Ayun. Mahaba. Saan bili mo dyan? 500 plus. Ano? Ayun na. Amoy. Wala talagang imikan. Ibigan eh. Hindi tayo napahiya sa recipe ni Idol. Nakuha na ito. Galit mo na pag mga ganitong tayo. Galit mo na. Food trip talaga. Anong tawag nito? Supas? Supas. Nakalimutan nung Kalimutan nyo nagpuluto? Oh, ganun lang talaga pag nasarapan. Hindi, Pag nasarapan. nasarapan. Mainit. Nasarapan kasi. Mainit. Supas ala corn. Ala corn beef. Ala kombit. Ala corn beef. Dagdag ng sabaw. Ano na mo? Ay, mga strawberry po. Yan. Dami kaayo. Ulit doon. Ayos. Terus talagang supas kapag hindi din ito sa ano lakas. Papawisan talaga. Kumain. Gol ba pa doon? Dami. Ha? Dami. May bal pa. Anong ano? Ng tubig. Di ba po,
Mas may hilo pala. Ay, di mo pala nag-fight. Grabe harap. Grabe. Grabe, grabe. Apa? Banat? Sabaw. Ang nasarapan? Sabaw? Dito sa GC. Sa GC. Sabaw. Malapit. Masarap man. Ayos. Aljaro dali ako. Sorry. Kaldero. Doon. Dali nagagoko. Ano? Tapos na ako kumain. At siyempre, magdadala rin doon ako sa bahay nito. At ayan sila, mga nakakain na. Mga inantok. Mama, patuloy pa rin yung paglaro. Games. May tulog lang nasa upo. Mga tulog lang Gusto mo na sila pag nasa kuha na bubabaan na niya. gisingin nila pag nasa atimunan ng malapit na ng bumaba. Si Idol nandyan. At si Papa nanonood ng vlog ko. Si Otto nandun sa labas. Nag-i-edit. Si Otto. Madilim. Si Idol rin. Nag-export na. Upload. Mga private. Abangan nyo na lang po yung mga vlog na na naka-private ngayon ni Idol Pornstar at sa buong team Paway. Abang-abang na lang kung ano yung mga upload namin. At ayun, maya-maya pagka-upload na nung isang vlog, sabay na kami uuwi. At sana magustuhan nyo yung pa-feeling program ni Idol dito sa bahay. Ayan, maraming salamat. Bye-bye!